Kaalaman naman sa konkreto mga boss ang pag-uusapan natin sa video natin ito. Ito po yung cement concrete idea. Step by step po nating pag-aaralan yan. Kaya lang bago tayo mag-umpisa mga boss, gusto ko lang ipaalam sa inyo na meron na po tayong mahigit na 400 na videos. Sana po panoorin nyo rin yung ibang mga videos ko. At bago po tayo mag-umpisa, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang una nating pag-uusapan mga boss, tungkol dito sa konkreto. Alamin po muna natin kung ano po yung konkreto. Concrete is one of the most commonly used building materials. Tama po yun, gamit na gamit ang konkreto sa paggawa ng mga gusali, mga tulay at iba pa. A composite materials made from several readily available constituents gaya po ng aggregates. Pag sinabing aggregates mga boss, rough aggregates, ito po yung graba, buhangin, simento at saka tubig. Yan po yung bumubuo sa konkreto. Is a versatile materials that can easily be mixed to meet a variety of special needs and formed to a virtually any shape. Kahit anong shape mga boss, halos nagagawa ng konkreto. Meron pong iba't ibang klase ng konkreto mga boss. Merong lightweight concrete, high density concrete, high strength concrete, steel fiber concrete, glass fiber concrete. Ayun mga boss, Ngayon ang density ng concrete mga boss, yung bigat niya per cubic meter, 2,400 kilograms yan per cubic meter. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss tungkol sa konkreto, ito pong grades of concrete. Meron pong grado yung konkreto. Halimbawa po yung M5, M7.5, M10 hanggang M40. Actually meron pa pong mas mataas dyan. Yung pong M, ibig sabihin yan, mix yan. Tapos yung 5 Newton yan per square millimeter. Yan po yung strength ng konkreto after 28 days. Compressive strength ng konkreto after 28 days. Ito naman po yung ratio niya. Halimbawa po yung M5, 1:5:10. Ibig sabihin isang parte ng semento, 5 parte ng buhangin, 10 parte ng graba. Ayan po, hanggang dito po yan sa M40. O kaya mas mataas pa po, meron po pong mas matapang na mix, Pero ang karaniwan pong ginagamit dyan, pagdating sa mga struktura, yung pong M15 or M20, Ito po yung class A at saka yung class AA, Ngayon yung pong semento, meron din po yung water cement ratio, Yan po yung dami ng tubig bawat kilo ng semento. Kaya mas mataas po yung halo, mas matapang, mas marami pong tubig. Halimbawa po yung M7.5, 148.4 liter ng tubig bawat kilograms ng semento yan. Yan po yung ibig sabihin yan, Ngayon dito sa mas matapang na M25, 112.6 po na litro ng tubig bawat kilogram ng semento. Yan po yung ibig sabihin yan, Kasi po yung pagdagdag ng tubig sa konkreto, nagre-range po yan ng 0.4 liter hanggang 0.6 liter ng tubig bawat kilo ng semento. Yan po yung ibig sabihin ng water cement ratio sa konkreto. Okay, punta po tayo sa susunod na topic naman. Ang susunod na pag-uusapan natin mga boss, saan ba ginagamit itong cement concrete o yung konkreto, Yung una mga boss, it is used for making reinforced cement concrete, RCC, and pre-stressed cement concrete, PSC. Yung reinforced cement concrete mga boss, kagaya ng mga biga na may mga bakal, slab, yung flooring natin, yung poste, at iba pa, Pangalawa, it is used for concrete work such as dams and bridges. Sa mga dam at saka sa mga tulay mga boss, Yung pangatlo, it is used for making electric poles, yung mga poste, railway sleepers, yung dinadaanan ng tren mga boss, and high-rise towers, Tapos yung pangapat, it is used for construction of silos and bunkers, Yung mga dugout,
Tapos yung panglima mga boss, it is used for construction of water tanks, yung mga tangke and underwater construction, no? Yung pang-anim, it is used for construction of road pavements and airport pavements, no? Pang-pito, it is used for construction of arches and ornamental structures. Pang-walo mga boss, it is one of the best universally accepted construction material and used in various civil engineering works. Okay, yun lang mga boss, no? Kung nagustuhan nyo itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung like. Isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell. Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.